Oregon honey. Hey guys, magandang umaga po. Sana tulad ng mga bulaklak na to yung araw natin ngayon. Napakaganda. So yan, yellow. Wow! Ano kayang tawag sa bulaklak na to? So ayan ang video natin ngayon guys. Mamimigay na naman tayo ng naipangako natin sa ating mga senior citizen na monthly allowance. So andito tayo ngayon sa barangay Taluhungon. So para unahin natin bigyan si Nanay Josepina. So ayun, tutuloy na tayo. No, si Nanay Josepina. Ayan guys, andito na siya. Ayan, nag-ano pala siya, naglalaba yata. So ayan, salubungin na natin siya. Ay, magandang araw po. Eh, sabi ko wala po. Ay, si Nanay Josepina, naglalaba siya. Ito yung, diyan po kayo naglalaba, Nay? Diyan lang ako to, yung bomba namin wala nang laman, wala nang tubig. Eh, saan po kayo kumukuha ng inumin? Bumibili ho kami sa tindahan. Sabi ko, kala ko wala kayo eh. Sabi ko, saan kaya pumunta? Hindi naman ako maalas dahil yung alaga ko naman po, walang nag-aalaga. Eh, tapos na po kayo maglaba? Kunti na lang ho yun. So, and dito ko na lang po ibibigay, no? Oo, kaya akong bahala. Isabit ko lang ito, Nay. Yan dahil wala tayo. Wala ho kayong kasama? Wala po eh. Salamat po. So yes, dahil wala po tayong kasama ngayon, so isasabit muna natin tong video natin. Ayan. So, dito ko na lang ibibigay kina Nanay Josepina yung naipangako nating monthly allowance. Kumusta na po kayo, Nay? Ito ho, ganito rin ho. Tulad pa rin po ng dati? Wala din ho ng dati, wala kasi hanap buhay, walang naghahanap buhay pa. Eh, kumusta na po yung apo nyo? Hindi na po ako pumasok doon kasi baka natutulog pa nga ho, natutulog pa ho siya. Ganun din ho, hindi nakakalakad, hindi nakakatayo, hindi wala ho siya, as in wala ho siya. Walang isip po siya. Pakakainin mo, pahihigain mo pa, saka siya susubuan mo. Nag-almusal na po kayo? Nag-almusal na ako man. May pananghalian po kayo? May lulutuin kayo ngayong tanghalian? Mayroon pa rin ho doon konti. Sino nga po ulit na naghahanap buhay sa inyo pag hindi po kayo makapagtrabaho? Sino po yung nagbibigay sa inyo ng pagkain? Eh yung anak kong pinakapanganay, yun o, kulang din na isip noon. Pero napag-uutosan ho siya. Yun o, naghahanap buhay niya, nagagamas sa mga damuhan, araw-araw. 150 ang binabayad. So rin po kayo kumukuha ng pangkain niyo? Oo, pagdating niya, bibili naman kami 1 kilong bigas. Bukod dun sa anak niyo na yun, sino pa po yung pwedeng makatulong sa inyo? Eh yung mga anak ko may mga asawa na, kaya lang, hirap din ho yun. Marami pang anak. Pero pag walang-wala ho kami, hingi ho kami sa kanya, bibigay kahit ho. Kanin, binibigyan kami. Okay. Malalayo po ba yung mga anak niyo, Nay? Malapit lang ho, dyan, sa Ambawan, doon ho sa unahan, mayroon pa, doon ho sa, 3 ho nandito po. So anytime pala pag wala po kayong pagkain, so pwede po kayong humingi, no? Kasi medyo malapit-lapit lang. Malaking tulong po ba sa inyo yung 1,000 na binibigay ko buwan-buwan? Yun sa akin sa pasasalamat sa mahal na Diyos at sa inyo. So, ayan, mabibigyan na naman tayo guys ng 1,000 sa ating mga senior citizen. So ito po na yung 1,000 galing po sa channel ng Uragon yun po yung naipangako. Salamat po sa channel Uragon. Marami pong salamat at sana ho lumakas pa ninyong pagpan. Salamat to. Marami pong salamat. Lalo na ho sa iyo, sir. Mag-iingat ho kayo. Sa
pagdaan nyo. Ayan. Salamat po, mag-iingat din po kayo na yun. Opo, salamat din po. Tipid-tipiran nyo na lang po Opo. muna. Yan ko yun. Pasalamat ko na nga ho, kahit ho, ganito ho ako, may naawa akong gano'n. Opo. May naawa ko sa akin na gano'n. Wala na nga talaga, wala na talaga ho. Andito po kami para makatulong. So ginagawa po kaming instrumento ng Diyos para Salamat makatulong po sa mga katulad po nyo. Salamat. Maraming pong salamat. Ayan ay, di na po magtatagal no kasi may mga senior citizen pa po tayong pupuntahan, akong pupuntahan. So Salamat po, sir. dadalawin ko din sila. Sige po, salamat na. Ayan. Maraming salamat. Gabayan po ako mahal. Opo. So yan guys, nabigay na po natin kay Nanay Josepina yung para sa Julan na para sa buwan ng June. So, ayan ay uputan ko na po yung iba nating senior citizen, no. Ayan, salamat po. God bless. Maraming salamat. Ingat po kami. Sige po, thank you. Ayan, magandang tanghali po. Ayan, dalawin naman ulit natin si Tatay Dido. Ito pa. Dating aso. Ayan, tulog po si Tatay Dido. Ayan. Ayan, tuloy tayo. May ayam? Ayan, magandang tanghali po ate. Tay, kumusta na po? Mukhang mainit dito tayo na. Kumusta na po kayo tay? Hindi na po ka nakakapagtrabaho? Hindi na po ka nakakapaglako ng ano? Mga... Lalong bawal mo yan. Ay, lalo na po sa inyo, no? Senior citizen na po kayo, dapat talaga. Saan po yung pinagkakaabalahan niyo tayo? Ano man. Iniisip niyo pa rin po ba yung pang-araw-araw yung ano? Gastusin? O pangangailangan? Wala. Na income. Dapat ano na po yung isip niyo? Kalmado na po yung isip nyo kasi ayun, andun naman po yung anak nyo, andito naman yung mga apo nyo. Dapat wala na po yung iniisip yung pangangailangan nyo po araw-araw. Kulang-kulang man yan eh. Ayun lang. Mali na trabaho. So, tayo andito po kami ngayon para ibigay po ulit yung pangako po ni Ragunan na monthly allowance niya po. Ito po yung para sa buwan ng June. Ito po tayo yung 1,000 na pangako po ni Ragon Hani. Ano pong gusto niyong sabihin tayo? Salamat. Nakaluog-luog ng naman. So, yung 1,000 po bang binibigay ko po sa inyo? Gaano po siya nakakatulong sa inyo? Nakakatulong man. So, malaking tulong po ba sa inyo yung 1,000 monthly? Malaking tulong na yan. May senior citizen po kayong natatanggap sa gobyerno? Alam na bulan bago ma-receive. Yun lang, medyo matagal-tagal po ano eh. Yan, sana nga tayo mas marami pa kaming senior citizen na mabigyan ng monthly allowance, no? Kaso yung ating budget limited pa lang. So di na po kayo magtatagal tayo, no? Kasi pupuntahan pa po namin yung ibang senior citizen na wala na kakabigay na tuyo, wala na. okay lang po yan tayo. Okay lang po. Mag-ingat po kayo lagi. So, libang-limangan nyo po yung sarili nyo. Mas lalo po kayong hihina niyan pag wala po kayong ginagawa. Ano tayo? Okay. Paano tayo? Ingat po. Sige po. I've always been afraid. My best years have passed. They say the good old days, well, they never last. I've been running into you in my head, in between what could have been. Yeah, yeah, yeah. Everybody seems to leave.
dito na po tayo kay Tatay William. So galing po ako ng Tigaon kaso di ko siya makita kaya ayan, pinuntahan ko na dito sa ano, sa Sangay. Tay, kumusta po? Ano po mga boss na? Ay, kapag sabi si Begirin. Lagos ha? Ay po. Oh, ba tayo binayan mo na. Saan naman luluburo? It's all fake, yeah, yeah, yeah. Everybody seems to cheat. Galing ako tayo sa ano, sa Tigaon, wala ka doon, no? Ay, makunag na uboy niya. Ito, ano, tamang-tama yun, ang init ngayon. Naku, di ba delikado yan? Hindi, yung kanto ng ano, ng bahay nyo. So, malapit na pala tayo matapos na. Ayan, matatapos na pala ito. Dati yung pagpunta natin dito, wala pa ito eh. Ayan, kunting-kunti na lang pala to. Sige, tuloy tayo. Tigpagayon ang kakayod tayo. Ha? Ano di ba din? Sako? Ba't may sugat po kayo? May sugat po kayo dito. So, nakatangko sa time mobiles pag kuyang ko. Kailan po yan? Hali na, bila na nga ni. Pag untol kaya sa nag-aginham, kaya nakatangko ako di sa may ano di, nalugad maranggan hali na pila na. So, andito ako tayo para ibigay po ulit yung pangako ko dati na ano, pangako ko na 1,000 monthly allowance nyo. Ayan po. Ano? So, tayo, ito na po yung ano, 1,000 na pangako ko po na monthly allowance nyo. Nakula sa sir, pasalamat. Tanggapin nyo po. Ayan po. May nag-aabot ka. Pandagdag nyo po sa panggastos nyo na eh. Ayan po. Payo sa kanigabos. Yan, malapit na pong matapos no. Dati nung pagpunta po namin dito wala pa itong ano. Ngayon ayos na. Kunting-kunti na lang. So ayun tayo, di na po magtatagal no. Salamat po. Pupuntahan ko po yung ibang senior citizen na marami sa salamat. Opo. Yan, sana po makatulong po sa inyo yan no. Ayun. Ayun tayo, alis na po ako. Salamat. Sige po. Ingat po kayo. Magandang hapon po. Yan, dito naman tayo kinanay kay may mamigay ng yun na pangako nating monthly allowance. No? Saan niyo po galing yung pinya? Ayun yata yung binilatan ko. Pinya. Ngayon. Ayun na. Napakabait ni Nanay Remy. Hindi niyo talaga kami nakakalimutan. Kasi kung ano yung meron dito, kung ano yung tanim niya dito, binibigyan po kami. Yung papaya, bayabas, pinya, tsaka may mga gulay. So yan, maraming salamat kay Nanay Remy kasi hindi kami nakakalimutan talaga. Kumusta na po, Nay? Bari baga, diyan naman sa lantutan. So, Nay, kaya ako nandito para ibigay yung naipangako kong monthly allowance nyo. Nay. So, ito na po yung 1,000. Salamat lang po. Ayan, ano pong masasabi nyo? Salamat lang po kay ni. So, malaking tulong na po ba na yung 1,000 sa inyo? Kan Mayo. So, malaki man. Dahil ka man totoo mag-alit kang sintabo, dahil manggiraray. Ay, tama po yan. No? Ikutan muna natin guys yung tanim na Nanay. Ano po yan? Apin niya. Ayan, dami talagang tanim dito. Nakakapanglaway yung mga tanim dito. Uga pa digdi ho. Ayan, lakad bulan. Uga pa digdi ho. Si ato bang kong gabi digdi ho. Ito baga ho. Ayan. Ilan taon ka na nga po ulit na, Remy? 80? 80. Oh. At the age of 80. So yan, mag-isa lang po sa buhay. Na ilang taon na po kayong mag-isa? Tagal na po, no? Ayun, daming... Wow! Ayan, madali na yan. Dilaw na eh. Pero may bunga pa dyan, gabi yung kuan. Pag masipag ka lang talaga, hindi ka magugutom. Pambukil kung may bunga, bayabas na. Ano po? Parang tapos na yata yung tagbungan ng bayabas ngayon, eh, no? Kung mo bagan ka ka. Ilan taon po ba na ano? Nagbubunga yung
pinya. Hindi ko alam ah. Aba na ba nagbuburo na ba na? Hindi nyo lang po pinapansin yan, no? Namalayan nyo na lang, Malay ko ang may bunga na. kasi dyan. Yan tira baga bunga na. Yung mani po dyan, ubos na. Pangit to na. Ito ulit bunga ito. Ito lalaki ito oh. Yan bunga. Ayan, umulan na. Oh, kura na. Ayan. Malakas nga yung ulan. Subuti na walang, hindi naman ninanakaw yung mga tanim mo dito. Ay, an ayan. Natakot sila sa aso, no? Tapos kadali, dalaga ko. Magkako. So, ito guys yung dating bahay ni Nanay Remy. Yan, ito po yung dating bahay niya. Yan si Nanay Remy at the age of 80, hindi pa rin tumitigil sa sa pagtatanim. Manabunga ho. Kasi wala naman nga talaga siyang pagkukunan. So kung aasa lang naman siya sa ibang tao. Ilang taon na namatay yung asawa niyo po? Ayun, yun ang break ko mabilang. Ay, linunganin ako. Sa tingin niyo po ilang taon na po kayong mag-isa? Linunganin ako. Isa ko na, kung paramduman. Kung paramdum na rin, kung payo ko. Hindi niya po maalala kung kailan pa. Pero bata pa po kayo nung mamatay yung asawa niyo? Oo, asa pa ako. Hindi na po kayo nagkaanak? Dahil na. Dahil naman ako nakagum. Yan, hindi na maalala ni Nanay Remy yung... Maalala na. Hindi niya na matandaan kung ilang taon na siyang mag-isa. So tanging mga aso lang talaga yung mga kasama niya. Pero isip pa ako, malimong lang akong payo ko. Hindi niya na daw iniisip kung ano. Isip ka. Hindi niya na daw po iniisip kung Naisip ko ano ka. kailan pa siya huling may nakasama sa loob ng bahay. Ikaw pa nga ako pagtagot pa. Mapangikustiso ako. Mapapustiso ka? Kustiso ako. Matagot ako dito eh. Ini bangaong ko eh. Ilang ipin na yung papupustisuhan mo? Yeah. Lahat na? Bigyan sa itaas. Ay yung sa baba, kailangan pang pustisuhan niya na kasi ilan na lang. Dito sa na. Tatanggalin yan. So, pustiso din ang kailangan. Tulugan ko ang digdiyo. Binaguhubag ini. May ngipin ka pa na sa taas? Mayo na entero. Lahat wala na. Ko na no. May pustiso ako kundi ngarong papel na putol. Yan na yan sa putol. Malay niyo na, nagtanong na po ba kayo kung magkano yung papustiso? Ko lamang kapot yan. Ako. Kasi mahal na yata yung papustiso ngayon ay no? Kasi buong ngipin na. Ano ka ngayon, mapos ngayon, sinyo kaya may ano na ngayon, ina na. Kung subukan ko, Oo po, may discount talaga pag pag senior. Pag senior tayo, malay nyo po na pagawan ko kayo ng postiso. Salamat po pala na sa pinya, tsaka sa papaya, tsaka saging. Doon man ako may bunga naman, doon man ako naman. Po. Salamat tayo na. Uy, man ako kanta pa. So yan, guys, pinabaunan pa tayo ni Nanay Remy ng papaya. Salamat, Nay. So hanggang dito na lang guys ang aking video. Maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.